Hi guys, good evening. Hello. It's Drunk Monkeys, and for today's vlog ay Q&A. So kagabi, nag-post kami sa IG ng ano ba tawag doon? Question na magtanong sa amin about our personal lives. So for you to get to know us better. Yun. So ibibigay na namin kay Angela ang floor. Tanungin mo na kami. Ikaw na bahala. Pero bago yung mangyari, cheers muna tayo. Cheers guys. Okay. Take it away. So, ang unang tanong is, anong totoo niyong pangalan? Ako? Tanong ko pangalan, Wes. Tanong ko pangalan, medyo hindi ko din alam. May, pangalan ko totoo ay Wesley Kasaw. Wesley Marasigan Kasaw. And ang pangalan ko naman ay Daniel Oliver Marasigan David. Medyo maikli lang. Kung ano yung nickname ng pangalan ko, sa hinaba ng pangalan niya. Sure. Ang nickname is Den. And my friends call me Wes. Yeah. Next question. Are you related to each other? Cousins. We are cousins. Unfortunately, we're cousins. Ang masamang balita. Masamang balita. Magpinsan kami. Yan. And we're best friends too. Yeah. And I'm his best man. So next ay age difference niya. Mas matanda to sa akin ng 5 years. Hell no! 93 si Daniel, 95 ako, so mas matanda 2 years. 2 years. Huwag niya na tanong kung anong age. Basta 2 years yung... Basta 2 years pagitan namin. Kasi age is just a number. Magjowa. Okay. Next is, taga saan kayo? Taga Batangas City. Next is, saan kayo nag-college and anong tinapos niyong course? Ako I finished college sa Batangas State University. I took up BS, Business Administration, major in HR, Management. Developmental Management. Ako naman ay sa University of Batangas, vocational lang, automotive, yun. Isa siyang transformer. Mekaniko, ganun. And next is, ano ang job nyo? So, may kami, family business na auto supply. Auto supply. Kung gusto nyo magpa-change oil, yan. Pag pakita nyo lang sa akin na nag-subscribe kayo, meron kayong discount. Tapos ilalagyan naman sa description box ang kanilang Facebook page. Yan, nasa ko naman, I work for an HR associate sa isang global information technology company na nag-benchmark at nagbibigay ng ratings sa iba pang international companies. So I work in corporate HR. So magkano sinasahod niya? Wala, pro bono, walang bayad. Puro libre. Siguro mga ilang digits. Enough to buy beer. Okay, next is, sino ang mas ma-attitude sa inyo? This guy. Hindi Ikaw Pag kasi kami nasa resort. Tapos mabagal, hindi maganda yung service. Yun yung parang yung maligalig to. Yun, yung parang maligalig. Tapos siya yung mga away ng walang rason. Walang rason? May rason naman. I like the finer things in life. Reasonable naman yung pagliligalig. Kalat. Hindi naman tayo mga away na hindi natin alam ang may point naman ako dun. Pag nangaaway na tayo. Tapos ang next is, favorite alcoholic drink ninyo? Alcoholic drink? This guy. Beer. Yeah. Red Horse. Kaya, baka naman. Red Horse. Na tanong is, nainom pa ba kayo ng tubig? That's a good question. Daniel. Ako talaga, lagi. Siguro nakaka 1 gallon ako. Hindi lang. Ako hindi. Kasi may nakakapansin kasi halos sa mga vlogs ninyo, ang hawakan niyo is beer or something. No, wait. Sa Daniel, nainom siya ng tubig. Ako, Soft drinks. Soft drinks. Soda, Coke, all the way. Minsan lang ako may naman ng tubig. Minsan. Ako kasi, siyempre, lalo na pag ako nag-gym. Talagang, siguro, mga 3 litrong tubig ang naiinom ko. Oo, yun. So, si Daniel matubig, ako masoda. Okay. Next naman is, nakakayak to ng konti. No? Paano nyo na-realize na BFF nyo talagang isa't isa? Like, sanggang dikit, paano nyo na-realize na close talaga kayo? Hindi ko sure. Pero hindi pa kami nag-aaway dalawa ni Daniel. Never in our entire life. Tsaka ano, since bata pa tayo eh. Oo. Since ganito kalit pa tayo eh. Lagi ako nag-sleepover sa bahay nila before. Tapos yun, lagi kami naglalaro. Dati naglalaro ngayon, lagi na nag-iinom. Pero yan, di pa kami nag-aaway ni Daniel. Never pa kami nag-aaway. That's why we know we got each other's back. Okay, next is ano yung ayaw niyong ugali sa isa't isa? Yung naiinis talaga kayo pag ginagawa niyo or parang lahat? Hindi. Medyo mahirap yung question na. Meron na ako. Ano? Lagi kang late. Late ka na naman! Kung papanoodin niyo yung isa naming vlog, lagi pong late si Daniel. Hindi niya siya mapapagmadali. Let's say, sabihin mo yung, okay, let's go, alis na tayo. No. Dapat sabihin mo sa kanya ay at least 1 hour or 2 hours before you leave para all set na. Ako, ano ba? Bakit madami akong ugaling... Hindi ko alam. Okay, boss. Alam ko na. Don't say it. Alam ko na rin niya. Ano ba? Ugali yun. Hindi habit. Alam ko na sabihin mong habit. Ano? Wait lang. Okay lang. Basta habits. Yung ayaw nyo in general sa... Alam ko na yan. Kung hindi man siya ugali. Hindi ko alam. Bulong mo muna. Ayun. Okay, ayun pala. Ano? Tuwing nasa bahay ko siya, hindi siya nagpa-flush. Pag umihi siya, hindi siya nagpa-flush ng toilet. Minsan lang yon, nagkakataon lang. Pero as I'm used to automatic. Kaya yun. Siyempre, ang dilaw-dilaw ng ihi. O hindi. Bayorin test tayo. Oo, mapula na pala. Pero hindi. Pero si Dina laging late. Minsan nga talaga laging late. Kamahin lang uminom. Okay lang. Kasi pag umalakas ako uminom, hindi na namin, Hangover 4 ang movie. Hangover 4. Tagabantay kasi ako, tagalaga na lasing. Okay. Sa Instagram naman na question is from den_ch0ng. Bakit ang pogi mo? Ha. Parang hindi ko, sino yun? Sino yun? Wait lang, sino sinasabihin mong bakit ang pogi mo? Ikaw o ako? Siyempre, sino ba? Ako, dahil hindi naman pwede kausapin mo sarili mo. Okay. You answer the question. God-given gift yun. Pati nagmana ako sa pinagmanahan. Grandpa, #1 pogi. Okay. Grandpa, dito yan, sa grandpa yan galing lalo na to. Ilong. Ang ating swerteng nose. Okay, next is from Alivio. Ang tanong is, may GF po ba kayong dalawa? Okay, ikaw muna. Ako ay wala. Single. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Come on, guys. Add me on Facebook. Dali lang. Comment down below. Dali lang yan. Ako naman ay ikakasal na. Lalagay na sa magulo. My fiancé. Yan. Yan naman yung vlog ni fiancé mo. Ako nga pala. Nagbablog din siya. Nandito. Ilalagay na Angela dito. Nandito. Basta lang yan. Ito siya. Dito ilalagay. Editing powers ni Angela. Nandito yan. Nandun din ako. Minsan na-extra din ako sa vlog ng hours ko. Depende daw sa bayad. So next is from JNK. Ang sabi is, what is at the top of your bucket list? Bucket list? Wait lang, hindi. Wait, separate muna tapos yung together. Ikaw din yan. What's in your bucket list? Bucket list. Siguro, for now is makarating sa Siargao. Siargao for you? The top of your bucket list? Oh, no. Hindi yun ang top. I mean, for now. Yung, okay, talagang... Top, dahil yun yung question. Parang pinaka-highest na gusto mong gawin or in your bucket list before you die? US. Makarating sa US. Para, ayun, makakabanding din yung mga pinsan namin doon. Yep. Yun din sa akin. Kasi I want to go to New York. I want to see our family doon. So hopefully soon, makapunta kami. Last year, muntik na kami makapunta kaso na-deny yung visa. Yeah. Pero okay lang yun. Hindi pa nakatadhana na makapunta kami ng New York last year. Next is from M. Lois. When you are daydreaming, what do you dream about? Ako muna. Yun, so whenever I'm daydreaming, ang iniisip ko lagi ay ako ay madaming pera. At walang ginagawa kundi mag-chill at nasa beach. That's it. Yun lang ang daydreaming. Ako, parang minsan pag nasa-shop ako, parang inaisip ko, na sana mawala na yung COVID. So, yun din, short term, sana wala na COVID. Kasi kung wala na COVID, mas madami pa tayong adventure sa mapupuntahan. Kasi dami namin naka-line up. Stay tuned. Maraming international at maraming domestic. Nakabook na. Next is, what made you decide na magawa ng YouTube channel? Take it away. Kasi naisip ko kasi, ang dami na naming napuntahan ni West na lugar, kahit ibang bansa. Sari-sari, Palawan, Boracay. Bibig to Thailand, bibig to Singapore. Sari-sari. Sabi ko, West, sayang dapat na i-vlog natin para ma-share sa inyo yung... At saka for memories din. Oh, for memories nga. Para saka ano, magka-idea kayo kung anong itsura ng mga lugar. Ay, alam. Kasi kami, pag pumunta kami, wala kaming idea. Bihirang-bihira kami kumuha ng mga travel agency. We explore it through online. Nag-research kami, we plan ahead. Tapos, we just paste it on the internet. And katulad ng, nanonood lang din kami ng iba pang vlog kung anong pwedeng puntahan, anong masarap kainin, mga ganun. Saka mas maganda nga yung huwag kayong yung may travel agent. Kasi yung sariling lakad nyo. Yung kayo hawak nyo yung oras. Nag-travel agent lang kami. First time namin mag-international travel. Hong Kong. Pero after that, hindi na kami nag-travel agent. Mas okay. Kasi the same lang naman. As long as you know how to speak English, kahit na hindi ka marunong mag-English, as long as kaya mong magtanong ng basic na question, na kahit putol-putol English mo, it's okay. Tsaka kahit yung lugar na napuntahan is hindi nag-English. Sabi mo lang, tatama-tama na yung cellphone mo. Are you stupid or something? Pati maganda talaga, if you have your phone with you, the internet, use the internet, use it to your advantage. Napakadaling i-google. Pwede ka maghanap ng budget trips. You have a day trip, day tour. Tsaka yung mga, Airbnb? Yun. Isa naming advice, Airbnb. Napaka-tipid. Especially if you're traveling na mas madami. It's a lot cheaper than a hotel. And it's a lot better. Ang gaganda ng napunta na namin Airbnb. Kasi maganda kasi sa Airbnb, you have a kitchen minsan. So, hindi mo na kailangan kumain ng restaurant. You can just buy food from your grocery. Let's say for breakfast. Tapos, after mag-breakfast, doon kayo kumain sa labas. Napakalaking tipid. Sobrang laking tipid. Noong last time na kami nag-Airbnb, sa Palawan, parang mansyon. Sa Palawan ba yun? Ay, ano pala? Cebu pala, Cebu. Sa Cebu, parang... Sa Cebu. Well, try to look for the Airbnb. Dito paid ad. Parang ganda. Parang tawag sa kanya ay Glass House in front of the beach. Hindi sa Dumanjug. Basta yun. Glass House siya sa Airbnb. I'll try to find it and I'll try to look it up sa Airbnb. Ang ganda. 4-story, may rooftop. Sobrang. Tapos may drinks na din doon sa kitchen na may price na. So, ayun. Merong pring ensaymada. Tsaka yung caretaker, napakabay. Yeah. Ang tanong is, bakit Drunk Monkeys? Oh. Totoo lang, hindi ko alam kung bakit. Totoo lang, hindi namin alam kung bakit Drunk Monkeys. Ang original talagang pangalan namin dapat ay Den and West Travels. Pero sabi ni ate, parang, at saka sabi ng iba ay hindi daw catchy. Parang, ayun nga. So, dahil, siguro dahil madalas din kaming nag-iinom. Hindi naman kami alcoholic. Oh, we're not alcoholic ha, we just like to have fun. Pwede na! Pwede na! Pwede na! Hindi naman kami naglalasing. I mean, hindi naman kami totally naglalasing pag lumalabas kami. Hindi naman nag-iinom everyday, we just drink every week and we don't get wasted. We just like to have a little, you know, have a little kick. Yun. Kung maray, ano lang, ganito. Yung maray nagkakwentohan lang, ganun. Tsaka kasi monkeys dahil adventures lagi kaming ano ba tawag? Kengkoy. Tumatalon-talon. O ano pinaggagawa namin during the trips. We climb trees, we climb jump kung saan-saan. Ang ganun. Kaya drunk monkeys. So, sabi namin ay, kasi hinanap din naman namin sa YouTube kung may kapangalan kami. Wala naman. Pero merong parang ano, pero hindi Drunk Monkeys. So, ano ba? Thoughts about sa mga bata pa lang na nag-iinom na. Okay, that's a hard question to be honest. Kasi 'di ba kayo, nag-start din naman kayo ng mga bata pa. So, anong pwede niyong ma-advise sa mga nag-iinom na yung di pa ganung legal age? First, kung wala kayong pambili, huwag kang mag-inom. That's true. Yan ang ano ko eh. Saka, ano ba? Sa akin ay, kasi kami, we started drinking at very early age. We're not proud of it. We are not proud of it. Kasi yung mga pinsan namin, mga taga-US. Walang kasali dito, so we have no choice. So yun, pero hindi naman sa walang choice, syempre, we like it din. Pero we started drinking around siguro mga 15, 16 years old. Pero hindi naman yung sobra, like mga shot lang. Pero hindi naman yung like how we drink now. Ang akin lang advice ay, it's okay if you drink earlier as long as you choose your friends and drink with family. Yun. Oh, lagi namang, kasi ang pag-iinom namin, family. Kasi if you're with your friends, alam namin yung peer pressure, dapat choose your friends. Kasi ang magpapainom lang din naman sa iyo yung kaibigan. Kaya you need to choose wisely. Choose Wesley. Choose Wesley sa susunod pong election. So guys, yun yung last question. Oh, that's it? We're finished? Yep. Alright, so guys, baka siguro may natutunan kayo sa lesson natin for today. At saka sa aming buhay, sa aming history. May quiz tayo next week. Ito nga pala yung ano tawag doon sa school? Online class. Tama-tama dahil ng COVID. Yun. Tapos, if you want part 2, let us know. May iba pa kayong katanungan. Iipunin namin yan at gagawin namin ang sunod na vlog para masagot namin kayo. So, we just wanna thank pala yung aming subscribers. How many subscribers na tayo? 62. So we have 60 something subscribers. So thank you guys for your support. We really appreciate it. At saka, keep on liking and sharing our videos. Again, don't forget to like, share, and subscribe to our channel. We'll see you on our next vlog. Okay, ano Wes? Isang case pa? Na Red Horse? Gawin mo dalawa. Dalawa. Okay.